dahon kay kultura ihatod mga waray bisan pero pagkasino ang lumabay diri susukat ang mga waray pagpapabilin lagi habang bisan tanong ay maubay kulban kurat sa nasarayaw pagpapadain lahat isang sa kungay nirasyon kurat sa lagi habunan isa piliin nga sa rayawan ibu makikitan kurat sa katuban ang ginaanigan ay kung hindi mawala magpapabilaw at sa rayawan ay kurat sa gulang nagatagkagibayan kurat sa nagakaribong bisa din sikap ihapon labi na ang mga karupatron kurat saan pa may sayawin ay kung di ikaw ang matubahal sa naiwarin ang kanuhian ay alay mo mapilitan ang magsayaw higitan Saan pati-pati talaga pagsarayaw na kita ang kalibayag at karisyuan ikpadali sige ang nanay kung di mo'y gagala kumpus pa'y tundali pupasukin pag-aruan na kay bagong pasugala dahil pagsayang ang lugar kakuratsan patawagan nga rin mo pinahan ng listo ka dali ang ay masunod pa ito ibasat ang magpasok-pasok pa dati ka lang ayaw kita mag-ina ng anak kaya pag-amuras mo na wato pati mo sige din ka higay ay kung pag-ihilay-hilay ka basta ka mauna ka aling kurso na nalay lugulit ng bakaan Salamat, Honorable Milito Campo, at